Hello guys sa YouTube channel ko. And ay iba-vlog na naman natin yung bahay ng kuya ko na bagong ginagawa. At samahan ako na pasukin natin yung bahay niya. Papakita ko sa inyo yung mga bagong design, lahat-lahat. Pero hindi pa siya tapos ha. Abangan niyo na lang. Tara. Yan. Bagong gawa. Ito yung gate. Yan. Ito yung unang gate, baliktad. At yun yung garahe niya, kanyang motor. Tara, pasukin natin kung anong nasa loob. Papakita ko sa inyo kung anong pagkakagawa nito, kung gaano siya kaganda. Yan. Ito yung gate, yung pinaka main door, main gate. At ito naman yung gate para sa garahe niya. Yan po yung garahe niya. Medyo malalim siya kasi mataas kasi ang pagkakala ng bahay. Tingnan natin yung kisame kung gaano kaganda, paano pagkakagawa. Yan. At ito yung isa, naka-octagon. Hindi pa siya tapos. Halos nasa half medium na rin ang nagawa niya. Ganito na siya. Ito yung main door. Yan, may isang bintana rito. Itong bintana ay papagawa niya ng sliding window. Yan, dalawang bintana. Pasukin natin sa loob. Ito yung pinakasala. Ang tiles niya, ganyan, granite. Wala pa palang ilaw siya. Ito naman yung kisame sa sala. Ayan. Naka-dim light yan siya. Pero wala pa siya kasing ilaw ngayon. Kanina lang ginawa yan. 3 araw pa lang. Wala pa siyang ilaw. Ang may ilaw pa lang yung sa yan sa labas at sa kusina. Ito naman yung tiles. At sa likod ko, yan yung hagdan papunta sa second floor. Pero yung second floor, hindi pa siya ginagawa. Standby muna daw. Wala pang budget para doon. Yan. Ganda ng kisame, no? Sa kisame lang, halos nasa 20,000 na ginastos niya, eh. Sa kisame pa lang. Kung kisame yan. Pasukin natin yung isang kwarto dito sa baba. Ito yung magiging kwarto ng mga bata ng anak ng kuya ko. Tapos yung pinaka master bedroom sa second floor. Dito na ako ngayon sa kusina. Yan. Ito po yung kusina. Nagustuhan ko yung tiles niya. Kasi hindi siya madumi yung tingnan. Yan. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Yan ang kusina niya. Maliit siya pero ang ganda. Dalawa yung ano niya. Babo. Hindi pa yata pwedeng pasukin yung CR kasi basa pa yung tiles. Alam ko ngayong hapon lang ginawa yan. Ngayong hapon lang nagawa. Kaya basa pa yan, di pa pwedeng apakan. Yun yung CR. Ang kulay naman ng tiles ng CR niya yan, ano, light blue. Gray. Gray siya, gray. Ito naman yung pinaka kainan. Andiyan yung dining table. Medyo maliit nga lang. Ayos na rin. Ito naman yung kanya kisame. Simple lang. Ito yung ilaw na isa. At ito naman yung kwarto. Buksan natin yung ilaw. Yan. Ito yung kwarto sa baba. Ang laki lang. Papagawa rin ako ng bahay. Kapos sa budget. Kaya unti-unti lang. So, vlog ko sa susunod yung bahay ko.
Ang nangagawa pa lang sa bahay ko ay pader pa lang. Wala pang ganyan. Ito yung kisame niya sa kwarto. Yan mga kaibigan. Malapit na rin siyang matapos. Yan po kaganda yung bahay ni Kuya. Sa mga wirings at sa saksakan, okay naman siya, kompleto na. May isa rito. Kompleto na siya. Yung bahay ko wala pa. Hindi pa nakabitan ng kuryente, tubig pa lang. Yan. Ganyan po kaganda yung pakagawa ni Kuya. Pakagawa sa bahay niya. At salamat sa panonood at abangan nyo yung bahay ko. Malit lang siya, mas malit dito. Pero sana maganda rin yung pakagawa nun. Kasi hindi ganun kalaki yung budget ko kagaya nito. Ito kasi para pang mayaman eh. Hindi kaya. Thank you sa panonood. Paki-like at subscribe na lang ng channel ko.